Hi guys! Welcome back to my channel. At ngayon, magluluto tayo ng napakasarap na dessert, Maja Blanca. At narito ang mga sangkap na ating gagamitin. Corn kernel, condensed milk, cheese, evaporated milk, cornstarch, at gata ng niyog. Magsimula na tayong magluto. Ang ating unang step, pagsama-samahin lamang ang corn kernel, gata, at condensed milk sa ating cooking pan. Paghahalu-haluin lang natin ang ating mixture at pagkatapos niyan ay isasalang na natin siya sa apoy. Hihintayin natin kumulo. Habang hinihintay natin kumulo ang ating unang mixture, pagsasama-samahan naman natin ang tubig, evaporated milk at cornstarch sa isang lalagyan. Hahalu-haluin natin ito hanggang sa maging smooth na ang consistency. At kapag kumukulo na ang ating unang mixture, dito na natin ilalagay ang cornstarch mixture. Ibubuhos lang natin. Hahalu-haluin lang natin. Huwag kayong kakabahan kung may nakita kayong mga buo-buo sa ating mixture. Normal lang yan. Basta continue lang ang paghalo. Hanggang sa maging ganito na ang ating consistency. Konting halo pa at pwede na nating ilipat ito sa ating lalagyan. Mag-iingat lamang kasi mainit pa itong ating mixture. Maglalagay na tayo sa ating pangalawang lalagyan nang biglang may nangyari. So, ayun nga po. Nalaglag ang ating cellphone na ginagamit natin bilang camera sa ating pag-film. Nalaglag siya sa ating niluto. Pero, don't worry kasi working naman siya. Ayan, habang nililinis po natin ang ating cellphone, may hinahanap si Ate Reg. Nasa na daw po ang mass testing? Regine Velasquez, pasok. Thank you po, Miss Regine, sa intermission number. Huwag po kayong mag-alala. Tutulungan ko po kayong hanapin ang inyong hinahanap. Salamat po ulit. And let's go back to our regular programming. Ayan nga po, naisali na natin ang ating Maja Blanca sa ating mga containers. Ang gagawin naman natin ngayon ay lalagyan natin ito ng cheese sa ibabaw. At tcharan!
Parang walang nangyayari. Ayan na po ang ating Maja Blanca. Napakasarap po nito sa kape sa umaga. Salamat po sa panonood. Hanggang sa muli.